tatakbo! Hoy! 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 Bag! Hoy! Ikaw! Dito! Kanina pa kitang hinahanap! Dapa! Pira! Walang pira, pero marami kayong pagkain, no? Pira! Kain muna, kain! Pira! Sir, marami akong anak, sir. Wala ka akong pamilya ng bigas, sir. Saan pamilya mo? Ano sa bahay, sir? Ano trabaho mo? Wala, sir. Wala, sir. Wala kang pira? Wala, sir. Wala? Wala, sir. Wala akong Ganun ba? pera, sir. Wala, sir. Wala. Ano pare? Bigyan na lang kita, kasi wala kang pira. Ayaw, sir. Ha? Bigyan na lang kita. Ayaw, sir. Sir, bigyan na kita. Bukas. Uy, huwag kang matakot. Bibigay lang kami, oh. Ito, alis na kami. Nagmamadali kami. Bilisan mo. Tatakbo! Tatakbo! Ikaw, wala ka tatakbo. Wala. Dapa. Tirahin ko kayo. Wala, dapa. Tatakbo. Ay, pira kayo. Pira. Ano wala? May cellphone, no? Wala. Hoy, anong utang? Utang pa yan, sir. Wala akong pakitan. Bag. Wala ha? Wala, sir. Ano ginagawa nyo dito, ha? Wala tambay naman ni sir. Ha? Itong tambay, dami pira, ambil na bag. Akin na itong bag. Ayaw. Akin na ito, huwag ka tatakbo. Titirahin ka. Ayaw. Kaya. Sir. Hop. Dapa. Ayaw. Load. Ano ginagawa nyo to, ha? Nagulong mo, sir. Ha? Kumain lang kami dito, sir. Galit ka, ha? Ha? Okay. Marunong ka kumanta? Oo. Okay, kanta. Sayaw ka. Sige, sayaw. Okay, sayaw ka. Kanta. Sayaw ka. She looks at me. I know that. Thing you do to me. Mo naman to, sir. Ha? Mo na lagi. Wala kayong pira talaga. Wala lagi. Wala. Be, Wala lagi. baka tinatago yung spit nyo, ha? Wala lagi. Be. Ikaw, ha? Huwag ka tatakbo. Be. Load. Wala kayong pira, ha? Wala kayong pira. Wala kayong pabiling bigas. Wala. Ha? Wala kayong bigas? Wala. Bibigyan mo kayo ng bigas. Diyan na kayo. Ito, bigas. Ito pa. Bilisan mo, pare. Oh, bigas. Oh, diyan na kayo. Punta na kami. Hoy, tatakbo! Hoy, ikaw, hoy! Halika dito! Huwag ka na tumakbo! Dapa! Pira! Tayo ka! Wala, sir. Wala. Pira! Bel, bag! Wala, sir. Bag! Sir. Bag! Pira! Wala lagi, sir. Wala, tas kamay! Wala, sir. Pira! Wala na sunod, sir. Wala. Huwag ka malikot! Titirahin ka! Huwag ka malikot! Wala sunod, sir. Pira! Walang pira! Wala na kwarta, sir. Nanabaho ako, sir. Ano ginagawa mo dito? Ba't ka nagtatambay dito? May Ha? hinihintay lang ako, sir. May hinihintay. Ano hinihintay? Wala kang jowa! Wala kang hihintayin! Wala talaga, sir. Wala talaga. Wala! Wala. Eh! Wala. Laki ng katawan mo! Sarap mo! Wala talaga, sir. Wala talaga? Wala naman, sir. Wala kang trabaho! Wala, sir. May bigas ka! Wala, sir. Wala. Bibigyan kita ng bigas! Ba't ka kinabahan? Ha? Kala ko kung ano. Namimigay lang kami ng bigas, oh! Ba't ka kinabahan? Woo! Ano? Kala mo titirahin ka? Kala ko kung ano na, sir. Saan pumunta yung kasama mo? Bigyan mo lang yung kasama mo! Alis na kami! Hoy! Tatakbo! Hoy! Tatakbo! Hoy! Hoy! Tatakbo! Hoy! Halika dito! Dito! Huwag ka palag! Ay, tirahin kita! Palag ka! Upo! Dama! Pira! Dito ka lang pala, ha? Wala akong pera, Kanina pala kita hinahanap, ha? Wala akong pera, boss. Pira! Wala akong pera, boss. Tigil! Huwag kang kumilos! Masama! Dito! Huwag ka na gumalaw!
Palag ka ba? Dama. Pira. Tas kamay. Wala akong pira. Anong walang pira? Wala akong pira. May mag-inom ka, pero wala kang pira. Wala talaga Ha? akong pira, boss. Ano na nang isipin ng asawa mo? Di, wala talaga, boss. Wala kang pira, may pamilya ka. Wala Ka pambili bigas. Wala kang bigas. Wala kang bigas. Wala. Ha? Wala, boss. Wala. Hey. Tinatago mo lang, may pira ka eh. Wala, boss. Wala. Pakabili ka ng inumin, wala kang pira. Wala, boss. Wala. Oh, tigil ka, dyan oh. Load, sige. Load. Awa ka, boss. Wala kang pira. Wala Wala kang pira. Wala. May bigas ka. Wala din. Wala. Ha? Wala. Bigyan kita bigas. Ito na bigas. Andito nga bigas. Hoy. Oh, ano? Check ka lang. Alit na kami. Hey. Wala tatakbo! Hoy! Wala tatakbo! Hoy! Hoy, huwag ka tumakbo! Pira! Dama! Pira! Wala pira! May anong sulo naman ang bulsa mo, eh? Tingnan! Ano ginagawa mo dito, ha? Wala kang pira! Wala, sir. Hey, tayo! Huwag kang kumilos sa masa, bibigyan kita! Eh! Wala! Sayo! Sumayaw ka! Ayusin mo! Ganyan! Oh, pira, be! Para may pira ka! Kumakain ka dito, ha? Tayo yung kasama mo. Wala! Titirahan ka! Anong ginagawa mo dito, ha? Wala, sir. Ha? Wala, sir. May pira ka? Wala, sir. Oh. Pag wala kang pira, wala kang pambili bigas! Wala, sir. Wala kang bigas! Wala, sir. Bibigyan kita ng bigas! Diyan ka lang! Meron ba yan? Oh, ito! Meron pa! Oh, bigas! Oh, diyan ka lang! Punta na kami! Tama na!